Hello mga kababayan ko, andito po tayo ngayon sa Bugalyon, Pangasinan sa Town Plaza. Ito po yung ating sister, senior citizen na finiture po natin kagabi at syempre nagtitinda siya dito sa may plaza tuwing piyesta. Ano sister? Oh, kumusta sister? Kumusta? Wala pa piyesta, pero nagtitinda ako. Kunti-kunti ang tao. Wala Mahina ang pagtitinda. Ngayon. So, bilang senior citizen, mga kababayan ko, taga saan si sister? Taga Mangaldan, Banawan. Oh, taga Mangaldan, Banawan. Anong pangalan mo, sister? Lilia Serviñas Lilia. Ilang taon ka na? 75, magsi-76 na ako. Magsi-76 ka na, pero nagtitinda ka pa rin. Siyempre, Kailangan mo magbenta pa rin? Sa edad mong yan, di ba may benepisyo ang senior citizen? wala akong natatanggap. Mayroon po tayong batas na senior citizen na dapat makatanggap. Pinipili nila. Ayun. Kung ano yung malapit sa kanila, yun ang binibigyan. Pag tinatanong ko, bakit ako matagal na akong sabi ng president natin, lahat ng senior makakatanggap. Bakit ako wala? Bakit kaya sister? May barangayan naman kayo, barangay tayo. Oo, malapit ako sa barangay. Magpapirma ka sister. Bakit kaya? Hindi. Pag tinatanong ko dun sa mga naghahawak, matagal pa kayo kasi ang ginagawa namin kung sino yung hindi kami ang pumipili sa gobyerno, tinitignan dun sa listahan. Sino ang nag-assist niyan? MSWDO o DSWD? DSWD. Sa barangay. Sa barangay, pero pinipili nila kung sino ang pagbibigyan ng benefits ng senior citizen. Tama po ba to mga kababayan ko? Dahil meron po tayong batas sa Senior Citizen Act. At ito po, sinasabi ng ating beloved sister, senior citizen, ang kanyang saloobin tungkol sa Senior Citizen Acts. Ayun lang. So, anong masasabi mo sa ating gobyerno, sister? Hindi na ako umiimik. Bakit? Dahil karapatan mo ang umimik. Hindi, ang nasa isip ko na lang, bahala na ang may kapal. Kung binigyan ako, salamat. Ang importante sa akin, sana ang God, palalakasin pa ang katawan ko hanggat kaya kong maghanap ako ng pera. Pero yung sinabi mo, sister, di ba, mother ka, tapos may mga anak ka, tapos umabot ka sa edad ng yan, ang una mong trabaho dati pa ay, ano pa yung unang trabaho mo? Noon una pa talaga nagtitinda na ako sa Dagupan, palakad-lakad ako na nagtitinda.